Hi guys, edit na naman tayo. May dumating. May dumating. I-unbox natin siya, no? So, dumating siya kanina lang. Tangali. Mga 12. Buksan natin. And Supremo 1. May nakita kasi akong hinulungan dito sa ulan. Meron siyang wish remote. Free extra battery. Wi-Fi action camera. Wait na. Dineliver siya ng Honestbee. Thank you nga pala. Nasa description po yung store nila. Kimstore. Kimstore po. Dineliver siya ng Honestbee mga estimate 2 days lang siya dumating. 2 days lang estimate. Baliw yung aso ko. Supremo 1. Unbox natin siya. So, ito na po ang Supremo 1. Supremo 1. Ganda, no? Meron po siya siyang Supremo 1 camera waterproof case. Meron siyang two rechargeable battery. So yung isa nandito. Dalawa. Dalawang battery. And user guide. Pwede kayo mag-share ng footage sa kanila at YouTube. Meron siyang start guide nga, start guide. Meron siyang 3M adhesive. So isa kinuha na. Nilagay na sa helmet na kapa. May portable frame. Portable frame. Flat mount. Yung isa makipapa. Knuckle. Ito, knuckle. Lock bolt. Lock bolt. Lock bolt. Dalawang lock. Yan po. At meron siya siyempre quick release mount. Yan. So, syempre, excited na kayong i-roll out to, syempre. Roll the music and turn it up.
nakita niyo yung camera natin. Ang ganda, di ba? So, dilipat natin to sa camera no. 1, 2, 3. Malapit talaga yung Supremo 1. Yan, ito pa.